Oh, this you crazy mother. Mga sis, andito na kami sa Sky Ranch. Nakapila pa kami. Di ba na dito sa Pigas eh? Dami silang rides dito, guys. Turks! Kain ka ng Turks, ma? Snowy Tulog. Never. Ano pinaglalaban natin dito sa Sky Ranch 6? Meron doon. Meron dito doon. Wow, ang ganda ng view. Tara, let's go there sa ano. At the zipline. Oh, laban kuya. Souvenir shop. It's very cute. The mermaid. Ano na dyan, sis? Snowy! Snow. Oh. Blighty, oh. Fox. Carousel. Pambata pala tong dito. Hala, Trex, sasakay ka niyan? Hindi, ayoko. Sakay na, lilibre kita pag sumakay kita. Kabuhi galore. Ferris wheel, gusto mo? Natatakot ako sa ano eh. Heights. Ferris wheel. With aircon yung Ferris wheel nila. Diba? Parang ano lang, parang yung sa... Parang Star City. Hindi, sa ano? Enchanted? Hindi, sa MOA, diba? Ganyan. Ang nakakatakot lang dyan yung ano eh. Yung... Ay no, walang tao. Sige natin natin. Baka may matay ako, Trex. Gusto ko lang naman talaga ng pine trees. Hindi ako naghahangad ng mga ganito. Ng mga ganyan. Gusto ko lang ng pine trees, mga sis. May horseback riding dito, mga sis. Ha? Never! Ayan o. Ang cute ng mga Koreanang ito. Sumakay na sina Tito dun. Tsaka si Blight. Saan na sila? Ayun na sila, mga sis. Hindi ko kaya yan. Sis, alam niyo ba? Nawawala yung nanay ko. What happened? Hi! You're awake na. Awake na. So mga sis, tapos na po ang aming Sky Ranch adventure and ngayon pupunta kami sa isang kainan dito. We're just here for the bulalo. Hindi. Mga sis, andito kami sa Mahogany. Ano? Ito yung palengke ng Tagaytay City. Ayan, tignan natin mamaya. Yung mga... Daming prutas dito. Super. Sobrang dami. Dagan lang ka, oh. Kalidag lang ka, oh, niya, ma. Bili kami lang ka mamaya. Balaga, 230 lang. 230? Opo. Kilo? Na lang ako. Laman? Oo. 20 na sa inyo. 20. Nandito kami mga sis sa Balin sa Sayaw. Sarap dito. Doon kami sa ano. Dalaw kasi yung pwede yung kainan dito. Oo. Gusto pa naman ni Trickster dyan. Ayan, pwede kayo dito sa parang restaurant talaga. Or sa mga kubo. Tignan natin mamaya.
Ayan. So, yung kubo nila mga sis, may ano naman. May may mosquito net for the bugs and mosquitoes. Yan, meron din sila electric fan. And yan, kasya yung mga 20 people dito. Bongga na siya. Tapos, hello! Crispy pata po. No smoking pala sila dito mga sis. Tapos yung solo meal na fried chicken. Wrestling. Solo meal with the rice. Fried chicken. Ayan kay Snow. Dito wala ka. Last ko melon. Mamaya ka na. Be! Uy! Uy! Can we share? Please. Nan nyo siya paggabi mga sis. Yan. Di ba? Ganda. Yan siya mga sis. Ayan. Parang nasa jungle. Balin sa sayaw. Sis, obviously, wala na kami sa Tagaytay. Nandito na kami sa Vista Mall. Bibili kami ng gamot ni Snow. It's our first time here. And bago siya na mall, kaka-open niya lang. Mga months pa lang. Tapos, bibili rin kami ng pambulalo. Kasi bumili kami ng isang katupak na mata diri. Oh my gosh! Blight! Can you see that, Blight? Can you see that? Natutulog to kanina eh. Nabuhayan ng loob. Nakita niya kasi yung Kinder City. Oh my God! It's so big! Wow! Baby! Awake na! You want to play here? Let's wait for mom. You tell mom. Look at that. Ang ganda. Sobrang laki ng ano nila. Sobrang laki ng Kinder City nila. Blight, oh. Blight. I want you to ride that one. Blight, come here. Come here. I want you to ride that one. Which one? That one, oh. But, where's Blight? Come here. Ay, gusto mo? Gusto mo rin dyan? Kalurky? Ah? Ito pa. Ang ganda ng cinema nila. As in, and wala pang tao. Like, sobrang ganda talaga. Tingnan nyo. Look at that box office. Yan. Parang vintage na ano. Oo. Ayan, tignan nyo naman. Tignan nyo naman. Sobrang ganda. As in, like, sobrang ganda. Ayan, we're just waiting for the mom and pop of the Blight. Ayun, andun sila naglalaro. As in, like, walang tao yung cinema nila. Walang nakapila doon. Wala talaga. Sobrang ganda dito, dahil. Nawala kami. Pupunta sana kaming grocery. Nasaag. Sa supermarket. Maganda din yung grocery nila, in fairness. In fairness, bonggang-bongga. Bongga talaga mga sis.
Sobrang modern tignan. Bibili kami ng onion. Ma, ito na lang ma. Kaning mga inani ma. Yan. Ito yung sabi nila na paluto ni Ate Casey. Hito. Dami nilang fish. So, yun lang mga sis for this day. Don't forget to hit the subscribe button dahil nandito naman na kayo sa aking channel. And give this video a big thumbs up if nag-enjoy kayo. Bye-bye, baby. I do this for my sister.